Laing kayo dyan. Laing. Tawag sa Bicol is natong. Natong na ginataan. Sa Tagalog naman igabi. Pero mas tawag is laing. Hindi yan masyadong maanghang kasi may batang kakain. Yan, meron yan taba. Pero masyadong para masarap. Sarap yun. Yan. Konting ano na lang okay na yan. Pinapaiga-iga lang ng sabaw. Sorry, hindi pa ako masyadong magaling mag-voice over. Pero pag-aaralan natin yan. Ayan. Okay na yan.